Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Indah wa khusus salam kon dulun-dulunan tanu amaliwana kasenang akormat ko pengampung. Na ingumaka iranon kasama-sama niyo ang mababaya mangilay sa katero amranaw. Mau sawer ko may pili apendato. Sabab ko kaya tayo ang kaya ingadaranaw sa kaya panamar arakaw sari. Alisa na ipigilay ko mga manusia o antay kaya termanon. Aya mo sawerami amala bayabaw. Napakaibaratang kasukada to sa kapal. Aya lulong suadat. Na ulinan sa kawaraw, na pulayugan sa akal, na kalakalat sa pikir, na pagabakan sa gani, na tarta sa isugaw, na unayan sa kautol, na katik sa kasanggila, na sampayan sa kasabat, na salanggi sa katugan. Kasako datos timurog, na tataritin sa tao, na kung pasensyunan na atoran sa buntal kaya kasisin gaya so kada to sa kumbaran. Surano nasisanden napakapupurong hingga idakatsan ko pikir at tanang kano din uray na tanang kano bulawan. Wassalam.